Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, sanarkan wagyang kutua ma'anus salam. Aginan sukalilintad na kabarakan. Iman tuwa gawin na alungan na dimat na pakimasaan na Amerikano agyang kaiya kapsu mga tao sa Masjidil Haram itindigiran agyang kutua sambayang dimat. Mga bangsami, di panaguntaman o mga tao mababaloy sila na bisita o kadanantan wa masaling gagaw. Api ay kapuniran si ko mga darpairan, kakadna niran saya na sasabar niran din na susiran sa masjid. Sama na yung mga pagariyamin ay oras saya sa Makkah al-Mukarrama na alas 9:27 9:27. Yung mga bangsami kubantayan niyo aging kaya mga pagari niyo ang mga Muslim makapupuon si ko pimbarang darpa. So mga Muslim na di sinan siya di ko balaga sumusama si sabab sa giyang koto akap kelosi o mga lalan sa manay nagyang kaya lalanon apaganay na kaya kalusan naroob pagka okay to paman sa mga kadi ito iso sa buod na kubalaga saya sumo katang sira na kumasan sira na miya kadang sira kadagdagan ng mga Muslim susag yang kaya Masjidil Haram sa Baitullah. Panamariran na yung mga bangsami bubaya iran sa giyang kutua balas mapapadalam sa giyang kaya lungan na dimaat buwan na yung mga tao ayaw buwas nga niniran nagyang kutua balas mapapadala sa giyang kaya gawin na dimaat yung kaya lungan na dimaat na makalalubya gawi yung mga Muslim tiyaguan wallahu subhanahu wa ta'ala sa kalbihan ng iyang kanialuhan at yumaat. Isa ami aliw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iyang kutuwa kataruian khairu yawmin tala'at alayhi ash-shams yawm al-jumu'ah fihi khuliqa Adam وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. Ayamanan mga bangsamiyag yung kanan nakaturo unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tiya na aya pinakamapi agawi sumibangon sualungan
isaksian o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kuto ang mga gawi sebangun soalungan natigo nabitan wa Muhammad aginan soalungan udi na gawi di maat naman ito. Ito'y kasimatan wag yang kaya mga Muslim sila hindi mamakot mamagamal nagudi sila hindi marumasay katawan tanwag yang kaya kayaw aalungan saya sa Makkah nasusabaad na diran binuto babaloy na alang si ko itindagan niran ako sambayang kumasaniwad na kipapayungon ipapayong siran yak kadagdagalay ang mga tao di ko nabitan wa Muhammad ay pinakamapiagaw iya sumibangon sualungan na alungan na di maad aginan sugaw minipantago nagyang kutua kiad na wallah si ko amatan wa Adam ulina sunabiyula Adam alaihi salam sunadun wallah su Adam alaihi salam na alungan na dima na tiga penuh nabitan wa Muhammad alungan penadimaat akia pakasuldo wallah si ko surga iya Masya Allah su Adam alaihi salam na yakasulod sa kanya na ko surga na alungan na dimaat naging kuto penakiap pakaliunian sa surga na alungan panadima. Oriyan yan ini sumpah tunong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adiyat tigi na makatindig subang kita. Inunta na alungan na diumaan. Sa katanwa mga Muslim, mga mu'min na pangimbenaran tanwag yung kutuwa kambeng kita. Wallah sang kaya dunia. Padanan sa gyang kutuwa nam rukun o paratiatan o kababalitan wa mga mu'min. Nasukambeng kita wallah subhanahu wa ta'ala sang kaya dunia. Nasi idin nakipantag mga bangsamin sa giyang kaialungan na di maan. Sama na yan na maludin na kupakalumbat ang giyang kaya kapilalaka wag giyang kaya mga tao. Kapuro-puro silang saya sabab sa giyang kaya pakaranitan sa giyang kaya Masjidil Haram at ang sa mga munaranian. Masya Allah. Kariman wallah subhanahu wa ta'ala sumang amal yung kaya mga kadi amya kapun upin berang ingat darpa sang kaya dunia. Ikadua hadis kalutan ng mga pagariya kapakalalabiyag yung kaya lungan na dimaat. يقول وقد رؤيان من غسل يوم الجمعة واغتسل ثم بكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام وأنصت ولم يلغى كان له بكل خطوة يخطوها من بيته إلى المسجد عمل سنة أجر صيامها وقيامها. Kaya mana mga bangsami, mga pagaryami, nagyang kaya hadith Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigyan sa din sa tawa suti malumpiw o ano nga na di umaat nagumibigo sa kanya. Inanitigo mga ulama kailangan si ko Muslim ay iraalo nga na di maat nag-iskanyan di makasuti kulumpyo niya na badan yan iskanyan di pigo igiraman ito ano nga na di maat
Thumma bakkara wa betakar urianiyana tigu nabina mikbalagas kaniyana sumung sa masjid. Yang abalagas kaniyana sumung sa masjid. Talagi nagyang kaya kap kemasa ini usagi yang kaya ni akada kedakalang mga kadi. Mikbalagas siran sumung sagiang kaya Masjidil Haram. Masya Allah, tabarakallah. Sa kanina ay oras saya na sobra bin alas 9. 9:35 oras tanong sa Manila. Uriyan na tigo nabiya wa masya walam yarkab nagyang kutuwa kiyasong yan sa masjid na lumiyalag naguknaba miyagda at tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Talagi diyan din mambu agi ang kaiyakap kumasa ini usagi ang kaiyamiyak kada-kada kalagatusan ng ibu mga tao pilalagisiran sa